Walang mga toxic na sinasabi ng mga magulang sa kailang mga anak. Ang mga bata ay inaasahang humingi ng love and care mula sa kailang mga parents. Pero paano kung toxic ang mga parents? Anong mararamdaman mo kung sasabihin ko sa iyo na ang isang survey na ginawa ng UNICEF Philippine Government ay nagpapakita na 80% ng mga kabataang Pilipino ay tumaranas ng emosyonal na pang-aabuso kahit ng masasakit na salita, sinadya man o hindi. Maaari sila mag-iwan ng permanenteng marka at alaala mula sa pagkabata hanggang sa kanilang pagtanda. Ang masasakit na pananalita ay maaaring magmula sa mga mahal natin sa buhay tulad ng mga parents natin. Ang psychological and emotional damage ay maaaring makapinsala sa maraming tao, lalo na sa kailang mga anak. Ang paraan ng pagpapalaki ng mga magulang sa kailang mga anak at pag-uugali ng mga ito pagkasama sila ay nagtatakda ng pangunahing batayan na bubuo ng kailang pagkatao, pagpapahalaga at tiwala sa sarili. So, paano mo nga ba malalaman kung toxic ang isang parent o ang nag-aalaga dito? Narito ang 8 bagay na sinasabi ng mga toxic na parents na maaaring makaapekto sa buhay ng isang bata. Una ay ang nakakasakit na salita na patungkol sa kailang itsura. Pangit ka, ang taba mo na, pandak mo, hindi ka lumalaki, ang payat mo, ang pangit ng buhok mo. Pag pinapahiya ang isang bata base sa kailang itsura ay maaaring makakadagdag lamang sa kailang physical insecurity at pagiging conscious sa kailang body image. Ito ay maaaring mantong sa mga seryosong emotional issues katulad ng eating disorders. Napaturuan ng mga magulang kailang mga anak kung paano mahalin na kailang mga sarili kahit ano pang palabas nilang anyo. Pangalawang toxic na bagay ay ang nakakayamot o provocative na mga katanungan tungkol sa ginagawi ng anak katulad ng, bakit ganyan ka kumilos? Bakit ganyan ka maglakad? Bakit ang ingay mo ngumuya? Bakit ganyan galaw at salita mo? Ang mga bata ay madaling naniniwala sa anumang sinasabi na kailang mga magulang. Kaya ang mga mapanuyang katanungan o pamumuna na ganito ay nagpaparamdam na may mali sa kanila. Ito ay nagpapahirap sa mga bata na magpakatotoo pag sa harap ng maraming tao o kahit hanggang sa pagtanda niya. Sila ay mahuhulog sa pagkabalisa, takot na pagtawanan ng ibang tao o mapansin ang kailang kamalian na nilikha ng toxic nilang parents sa kanila. Pangatlo ay ang mga makasariling mga hangarin or selfish wishes. Ang pagsasabi ng sana hindi ka na lang pinanganak o sana pinalaglag na lang kita, sobrang nagsisi ako na naging anak kita, sana hindi na lang ikaw ang naging anak ko. Hindi dapat sinasabi ng mga parents ang ganitong mga bagay sa anak nila dahil mararamdaman at paniniwalaan lang ng mga bata na hindi nga siya dapat mag-exist sa mundong ito nung una pa lamang at wala silang karapatang mabuhay. Itong mga pamumuna ay nakakapinsala para sa isang bata at isang tao. Nababawasan ang katuturan ng kanilang buong pagkatao na maaaring mantong nasaktan nila ang kailang mga sarili. Sa halip, dapat ipadama sa kanila na kailang mga parents o tagapangalaga na mahal at pinapahalagahan sila. Pang-apat na toxic na bagay ay ang pagpaparamdam sa bata na siya'y pabigat. Ang dami ko nang nagastos sa'yo, ang hirap mo alagaan, nakakapagod ka palakihin. Kung ganito ang sinasabi ng isang parents sa kanilang anak, siya'y makakaramdam na siya'y pabigat lamang. Magdudulot ito na hindi nila namamalayan na itago o ilihim na lang kailang mga pangangailangan, damdamin at problema para lang maiwasan ang galit na kailang mga magulang. Ang kakulangan ng pagmamahal at pag-aaruga ay ilan sa mga dahilan para sa ilang mga bata na sumandal sa pagnanakaw at pagiging abusado. Panglima ay ang hindi kaaya-ayang paghahambing or unhealthy comparisons. Bakit hindi ka katulad ng kapatid mo, pinsan ng ibang mga bata? Ang ibang bata ay mas magaling pa kaysa sa'yo. Ito ay makakabawas at makakaapekto sa self-esteem o pagpapahalaga sa sarili ng isang bata. Naisip nila na hindi sila kailanman magiging sapat o magaling kahit anumang pagsisikap nila. Ang palagiang paghahambing sa magkakapatid ay nagtataguyod lamang ng hindi magandang relasyon sa pagitan nila. Ito ang magiging dahilan upang makaramdam sila ng selos at sama ng loob sa isa't isa. Ang magkakapatid ay dapat mabigyan ng pantay na karapatang bumuo ng kanilang sariling independent identities. Pang-anim, ang mga salitang mapang-abuso tulad ng, ikaw ay walang silbi at walang utak. You're a loser. O wala kang mararating. Ang mga pananalitang tulad nito ay labis na makakasira sa pagpapalaga ng bata sa kanyang sarili. Mahalagang hikayatin ng mga magulang kanilang mga anak, maniwala sa kanilang sarili. Anak,
No matter what happened, always believe in yourself. Ang pito, pagbabanta ng pag-abandon na. Iiwan kita. I'll put you aside. Pagkagising mo, hindi mo na ako mahanap. Mawawala na lang ako. Magdudulot ito ng abandonment issues sa bata. Iniisip nila na iniiwan sila ng mga taong mahal nila because of who they are. Kapag lumaki ang isang bata, ang paniniwalang ito ay hindi namamalayang nakatanim sa kanilang isipan. Nahirapan sila magtiwala sa mga relasyon nila sa bandang huli dahil sa takot na sila iiwanan. Pangwalo, empty promises. Kung gagawin mo ito, bibilan kita niyan o dadalhin kita dun sa susunod, pero ito ay hindi nila tinutupad. Kapag ang isang magulang ay nangako at hindi nila tinupad, ito ang sumisira sa tiwala ng bata. Pinagpaparamdam sa bata na siya ay tinaidor. Ang paggawa ng mga peking pangako ay isang mahusay na paraan upang turuan ng isang bata kung paano huwag magtiwala sa ibang tao pag sila'y lumaki na. Kahit na ang mga salitang binibitawan natin ay hindi physical na nakakapinsala, maaari itong maging lubha na nakakapinsala sa psych at sa emotional na pagkatao. Ang childhood ay isang mahalagang chapter sa buhay ng bawat tao. Ang ating childhood experiences ang bubuo ng ating mga personality, attitude, and beliefs. Naka-experience ka na ba ng alikman sa mga uri ng pang-aabuso na ito? Ang nararamdaman mo tungkol dito? May kakilala ka ba na mayroon at maaaring makinabang sa panonood ng video na to? Please consider sharing this video para makapagbigay alam at atensyon sa buong mundo at ang mga parents o future parents ay maging mas maingat tungkol sa kung paano nila kausapin ng kailang mga anak. Huwag kalimutan mag-subscribe sa Serene at RM para sa marami pang kaalaman tungkol sa psychology. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!